Ay, ay, ay. Nowadays I'm too cool for a girlfriend. What's up mga kois? Mga kois, punta tayo ngayon sa tao ngayon sa dagupan sa Villaflor. Tawag nito. Magpapa blood test ako. Kasi check nila kung okay na yung dugo ko. Kung normal na. Sana nga mga kois, normal na yung dugo ko. So, ayan, kita-kita tayo dun mamaya, mga kois. So, sige mga kois, mamaya na lang. Mga kois, nandito na tayo ngayon sa sa dagupan dito sa Villaflor. Mamaya pila na ako sa pagano ng blood test. So mamaya boys, kita-kita tayo sa loob mamaya. Papasok. Ayan na mga boys, tapos na ako nagdugo. So ito, nakuha ng dugo. Ayan. So yun na guys, medyo natagalan ako sa loob kasi tawag nito, nahilo ako bigla yung ginawa na ng dugo. Kasi tagal naman nilang buwanan, tapos wala pa ako singkain, kaya ayun. Siguro yun nga yung dahilan kaya ako nahilo. Kaya yun mga boys, okay lang naman yun mga boys. Mamayang alas 3 pa daw yung result ako sa blood test ko sa dugo ko. Kaya yun mga boys, mamaya kita-kita ulit tayo mga 2 or 3. Yun ang release ng aking blood test ko. So yun nga, mamaya punta na naman ako sa taas. Doon ako nakikita niyo doon sa taas doon. Punta ako doon. Ayan, punta ako doon boys. So mamaya boys, kita-kita tayo. Bye! So, ayun nga mga boys, andito na ako sa taas at hinihintay ko si doktora kasi wala pa siya. Siguro mamaya pa. Sabi nung yung assistant niya, mga 10 or 11. Kaso 10 na kaso wala pa naman, di pa ata dumadating. So yun nga, mamaya siguro meron na siya, mga 11 siguro daw. So yun nga mga boys, hintay-hintay lang tayo dito muna tayo sa waiting area. So nakikita nyo, dito ako ngayon sa waiting area. So yan, dito ako ngayon, diba? Kita nyo? So yun nga, dito ako ngayon sa So kita-kita tayo mga habang dito muna tayo sa waiting area. So mamaya alas 3 pa yung yung result. So mamaya na lang mga boys. So sige mga boys, kita-kita tayo mamaya. Bye!